Inariston Tampol sa 39 anyos ya pintor kasumpalan niya inala so inkasasubay ba sa operasyon at oras na alas 5 na ngarem ya ginawa jada barangay Carbo Balay ng mga Tarampangasinan asam sa madalima na suspect sa duwaran heat shield transparent plastic sa siya yang karga na Cebu walay balaton na 0.60 gramo manabili na 4,080 piso sa may suspect so narapad kaso ng sunggay na section 5 na 11 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drug Act of 2002. Estudyante narala na droga jad loob na eskwelahan jada Balay na Singgan Pangasinan sa may suspect sa mantaon na 14 grade 8 estudyante si katuya inareston Tampol na taklay na ulay kaya rin na narala na amagaan na yabulong na marijuana jad loob na eskwelahan unang investigasyon ng pulis sa Asinggan nang gawa na nota checking so maestra dara niya pasado alas 2 ng aron voluntaryo ng puway na suspect so nota to niya yan ang karga ed o di ka karga ed bakpag to niya ay bigla sa maestra kasumpalan niya nang to niya so illegal ya droga kabiyangan na so marijuana Tampol yung tawag adasari taklay na uloy kan inaresto sa suspect kan turn over at DSWD. Inatoy dyan patambalan sa 50 anyos siya Fispan caretaker kasampalan niya si katoy na aksidente oras na alas 7 na kabusahan dyan barangay Dumalandan is Balay na Lingayon Pangasinan dyan ginawa na investigasyon na pulis Lingayon biglang binultang so biktima at karukuyan na karsada man atalapos na SUV Dimantak sa biktima singagan na sa may impakagamurto niya na sugat dyan nandurman parte na laman tantampol yung batik niya patambalan bang balot si katuya na usan na bilaya pinawit yung police station sa driver na SUV para da karuman ya investigasyon. Jadsang kaunuan niya balita at lokal bangkailan arumog tanag na sa Sulaman na 66 anyos sa tricycle driver jada syudad na Urdaneta pasado alauna ng aram ng arumog sa bangkay ito niya jada barangay San Jose Davidlan na ba syudad unong nga informasyon na walay nangob nakaabay abong na biktima kanyan na inanap to niya bigla na anong nang nakaabay na abong na biktima so naagnas si bangkay jada loob na abong to niya yan si katoy akarukul tampol yung pasabi jada sari taklay na uloy inawit ya tampol yung patambalan tanong deklarante doon na rival unong ada ka kamong na biktima abayaglan walay lilit na puso na biktima dan impacheck up to niya sa nan Enero ada sayang taon tungkuan na kamong to niya ya si katoy imalis at abong dara niya ya pigay agaw bang balatan abiglan na tuloy ng sikato at pinakabatan niya sa may kalimpinto niya so ang bilada bilaya. Marngalan rin katibukulan niya balita da lokal antes tayo ng dapag dasaray karuman niya balita nasyonal wajanire pigaram paimano. This is
is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. In Dagupan City, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Looking for a place where comfort meets flavor? Welcome to Cafe Medardo, nestled inside Coras Manor and Garden in Mapandan, Pangasinan. Your cozy escape just off the town's heart. Start your day with a rich aroma of freshly brewed coffee. Savor our signature blends, perfectly paired with warm pastries straight from the oven. Indulge our mouth-watering pasta, all and chef-inspired specialties made with love in every bite. Whether it's a casual catch-up with your friends, a family celebration, or a quiet moment just for you, Cafe Midalo is your perfect spot to relax, connect, and enjoy. Visit us today at Cafe Midalo in Coras Manor and Garden, Mapandan, Pangasinan, where every cup tells a story and every visit feels like home. Cafe Midalo, where every sip feels special. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na! Samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin, alas 6:15 na po ng umaga, 6:15. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Monday. Nilinaw ng Department of Education o DepEd na ang klase sa mga pampublikong paaralan sa bansa ay hindi saklaw ng ipatutupad na 4-day work week ng pamahalaan. Ayon kay Education Secretary Sunny Angara, ang tanging sakop lamang ng 4-day work a week o 4-day work week ay mga opisina ng DepEd. Aniya, mananatili pa ring 5 araw ang pasok ng mga mag-aaral sa public schools. Nauna rito, inianunsyo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na simula ngayong Lunes, March 9, ay magpapatawad ang ilang ahensya sa ilalim ng executive branch ng 4-day work week. Layunin nitong magtipid ng enerhiya at kuryente at bilang paghanda na rin sa posibleng pagtaas ng presyo ng langis dulot ng tensyon sa gitnang silangan. Ilang ulat naman na naglabasan na kasama sa magpapatupad ng 4-day work week ang DepEd. Samantala, naglabas din ng direktiba si Angara sa pampublikong paaralan na magsagawa ng simple ngunit makabuluhang graduation at moving up ceremonies para sa pagtatapos ng school year. Makakatulong ito upang hindi na magkaroon ng karagdagang gastusin ang mga magulang at guardians. Mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. nang nag-utos sa Philippine Statistics Authority o PSA na gawing mas simple at mabilis ang proseso ng pagkuha ng dokumento at pagtatama ng civil registry documents.
dapat padaliin ang pagtama sa birth certificate na kung mali ang pangalan, apelyido at birthday ay dapat sabay-sabayin o minsanan ang pagtatama. Sinabi ni Pangulong Marcos na dahil mayroon ng eGov.ph at internet, dapat ang mga binanggit na issue ay isa sa mga serbisyong hindi na pinoproblema. Sinabi pa ni Marcos na dito lamang nakaraang linggo na inilunsad ang PSA e-Certificate Service kung saan pwede nang mag-apply para sa kopya ng digital copies ng mga dokumento na nais makuha sa ahensya. Kung kailangan naman ng physical copy ng dokumento ay dapat itong kunin kahit saang branch. Dapat din anyang tanggapin ang mga digital documents sa lahat ng mga opisina sa Pilipinas. Pero dapat din anyang intindihin na kailangan ang physical appearance sa ilang serbisyo upang maiwasan ng panlilinlang tulad ng ginawa ni Alice Guo na namiki ng mga dokumento para makakuha ng birth certificate at makapagpanggap na tunay na Pilipino. Sa iba pang mga balitang nasyonal, muling nagpaalala si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga epal na politiko na hindi maaaring gamitin ng mga programang national government para gawing bida ang sarili. Sa kanyang panibagong video na inilabas itong linggo, sinabi ng Pangulo na nakatanggap siya ng maraming mungkahi mula sa publiko kaugnay sa pamamahagi ng ayuda o tulong mula sa gobyerno. Pinunto ng isang nagkomento na kapag binibigyan ng tulong ang mga senior citizen, kadalasan ay nasa mga covered court at pinaghihintay sa pagdating ng politiko para pamunuan ang pamamahagi ng tulong. Ayon pa sa komento, sayang ang tanggapan ng barangay kung hindi sila pwedeng gamitin upang ihatid sa bawat bahay ang mga benepisyaryo o ayuda para sa kanilang nasasakupan. Ayon pa sa Pangulo, walang karapatan ang mga lokal na opisyal na gamiting pang-epal ang mga programa ng gobyerno. Basta't ito ay programang national government, ang mga speech at iba pang pang-epal bago ang distribution hindi na pwede. Hindi pwedeng gamitin ang government services sa pamumulitika o pagpopromote ng sarili, dagdag pa ni Pangulong Marcos. At sa iba pang mga balitang nasyonal, tiniyak ng Bureau of Customs na ang Pilipinas ay mayroong 2 buwang supply ng mga produktong petrolyo. Ito ay ayon kay Custom Commissioner Ariel Nepomuceno. Sinabi ni Nepomuceno na patuloy ang isinasagawang inspeksyon ng Bureau of Customs sa mga bodega at depo ng mga kumpanya ng langis upang matiyak na hindi makararanas ng artificial na shortage o kakulangan sa mga produktong petrolyo ang bansa. Aniya, ang tensyon sa gitnang silangan ay maaaring makaapekto sa koleksyon ng buwis mula sa mga produktong petrolyo dahil ang bansa ay kumikita ng 330 billion pesos hanggang 410 billion pesos taon-taon mula sa oil taxes. Una nang sinabi ng Department of Energy na inaasahan na nila ang pagpapatupad ng big-time oil price hike sa bansa dahil sa kaguluhan sa pagitan ng Amerika, Israel at Iran. Sa minimum estimates ng DOE, maaaring tumaas ng kada 19 pesos kada litro ng diesel. Ngayong linggo ito habang 9 pesos sa gasolina at 31 pesos sa kerosene. Samantala, hinihayag ng Philippine Navy na ang naiulat na umano'y espionage activities o ang aktibidad ng paniniktik ng 3 Pinoy para sa China
ay purely financial na may kinalaman sa malaking sweldo at mga bonus mula sa kanilang Chinese handlers. Ayon kay Philippine Navy spokesperson for the West Philippines si Rear Admiral Roy Vincent Trinidad, ang mga naturang SPA ay kumikita ng mula 4 hanggang 6 na digit na kompensasyon para sa impormasyon na ipagkakaloob nila at tumatanggap ng malaking bonus. Sinabi ni Trinidad na ang pera ay binibigay sa mga sinabing SPA sa pamamagitan ng digital wallets o food couriers. Ayon pa kay Trinidad, isa sa mga SPA mula 2023 hanggang 2025 ang nagsabi na ito ang kanilang motibasyon. Hulinaan niya nang malaman niya na nag-i-SPA siya para sa China, ngunit sinabing kailangan niya ang pera. Ano niya, isa pa sa mga sinasabing SPA ay nagsisisi sa kanyang ginawa. Matapos na may isang tauhan ng Philippine Coast Guard ang nasaktan sa isa sa mga agresibong pagmamaniobra mula sa China at ibinunyag ang tangkang pag-recruit sa kanya upang magbigay ng sensitibong impormasyon. Dagdag pa ng Navy na ang recruitment ay kasabay ng mabunyag ang mga insidente ng pang-espiya sa bansa. Ayon pa kay Trinidad, kasabay nito si Alice Goo, yung may hawak na LiDAR, Palawan 5, CCTVs at iba pa. Nauna rito ibinahagi ng Navy na 3 Pinoy ang sangkot sa pag-espiya para sa China at inilarawan ito bilang seryosong national security matter. At sa pinakahuling balitang nasyonal, isang joint monitoring and grievance team ang binuo para sa proyekto ng Ipilan Nickel Corporation sa Brooks Point, Palawan. Nasaklaw ang ilang barangay tulad ng Barong-Barong, Aribungos, Kalusugin, Ipilan, Maasin at Mambalot. Ang JMGT o Joint Monitoring and Grievance Team ay gumagana sa ilalim ng National Commission on Indigenous People o NCIP at bahagi ng sistema ng monitoring sa ilalim ng Free, Prior and Informed Consent Memorandum of Agreement. Pangunahing layunin nito na suriin ang pagsunod sa mga napagkasunduan na magbigay ng formal na paraan para matugunan ang mga isyu ng komunidad na may kaugnayan sa proyekto. Kasama rin sa monitoring ang pagrepaso sa paggamit ng royalties ng indigenous people sa operasyon ng Ipilan Nickel Corporation. Ang NCIP ay jurisdiksyon ay sistema ng royalty at monitoring upang protektahan ang karapatan at kapakanan ng indigenous cultural community. At sumayin ang ating mga pambungad, almusal balita ngayong araw ng Monday. Oras po natin 6:26 ng umaga. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, su #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Babala sa publiko mula sa PCSO. Ipinababatid sa lahat ng kababayan na tumatangkilik sa STLO Small Town Lottery sa lalawigan ng Pangasinan na mag-ingat sa pagtaya upang maiwasan ang paglilinlang at iligal na operasyon. May mga naulat na insidente ng bogus o iligal na bangka na pinapasukan ng ilang kabo o kubrador upang matiyak ng inyong pagtaya ay sinasagawa sa lehitimo at otorisado
Estadong STL. Iniikayat ang publiko na siguraduhin sumusunod sa mga sumusunod na alituntunin ng Cabo o Cobrador bago tumaya. Una, ang Cabo at Cobrador ay may opisyal na ID at chaleco na ibinibigay ng Philippine Charity Statistics Office o PCSO at Grand 88 Gaming Corporation, ang tanging legal at otorisadong operator ng STL sa Pangasinan. Pangalawa, mayroon silang opisyal na papel na may logo ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. At pangatlo, ang pagpasok ng taya ay ginagawa lamang sa opisyal na betting station ng PCSO at Grand 88 Gaming Corporation. Mahalagang paalala, tiyakin ng inyong kinatayaang Cabo o Cobrador ay lehitimo upang maiwasan ang anumang aberya o problema sakaling kayo ay manalo. Pandan Festival 2026 Schedule of Activities. March 13, Ginoong Mapandan 2026 Talent Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 14, Kalumbaan na Siklista, Ed Mapandan 2026, 5 a.m. At Mapandan Auditorium, First Alaskan Vasing, Mrs. Mapandan International 2026, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 15, Mafanran 2026, 4 a.m. At Mapandan Town Center, Gabi ng Pasasalamat, 6 p.m. At Mapandan Auditorium. March 16, Farmers Festival 2026, 7 a.m. Mapandan Auditorium. Coronation Night, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. Zarzuela, 8 p.m. Mapandan Public Market. March 17, Pandan Academy Motorcade Parade, 6 a.m. Mapandan Academy. Mapandan Academy Night, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 18, Community Night and Grand Raffle Year 4, 6 p.m. Mapandan Auditorium. March 19, Feast of St. Joseph, 6 a.m. The Percayat Parish Balikbayan Tour, 7 a.m. Cafe Medalo, Coras Manor and Garden, Balikkabayan 2026, 7 p.m. Mapandan Auditorium. March 20, Smart Bingo Bonanza, 1 to 5 p.m. Mapandan Central School. Coronation Night, Mrs. Mapandan International 2026, 8 p.m. Mapandan Auditorium. March 21, Mapandan Zumba, 6 a.m. at Mapandan Auditorium. Street Dancing and Civic Parade, 4 p.m. Start at Nilubot Elementary School. Contest Proper, 8 p.m. at Mapandan Auditorium. March 22, Kalutan 2026, Mapandan Street Party, 6 p.m. at Poblacion Pandan Avenue from Mapandan Town Center to Mapandan Public Plaza. Kalila, Malikat at Mapandan. Pandan Festival 2026. May K at Mapandanyan. Pag-iwang mapandan! Pag-iwang mapandan! Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, A.B. Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na ya at malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika! They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong number 1 pop music station. Diyan Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na Saray Pangasinense. Diyan Aguilar, Paborito! Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Paborito! Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito! mga taram, Paborito! Nandiyan Orbes Tondo. Paborito! Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina.
Radyo Pangasinan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan Kapuasan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kapuasan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:33 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig iya Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong makakasama sa umagang ito. Good morning, Pangasinan, Maabig ya Kabuasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtaril ng Kora, Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, Pizza 9 sa buwan ng Marso 2026. Tayo po ay samahan nyo kami sa pagtalakay sa mga issue na aming babalangkasin sa umagang ito. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, impormasyon, mga issue, mga reaction, pwede kayong tumawag sa ating hotline, smart number 0939-100-9931 o kaya sa globe number 0927-974-2784. Yun, at sa atin pong Facebook Live, na live pa rin po tayo sa ating DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. At sa YouTube, ganun din. Oho, Yung mga pagbate, mga sumbong, yung reaction, pwede rin. Parang Dennis. At ang pagbate, umpisahan ko na. Siyempre. Kay Don Ramon Bautista Sr. Sa yung masipag at siyempre Yung kaantabay ni Medical Center Chief Dr. Joseph Roland Mejia. ayan, At sa nangyayaring Sports Fest, kumusta la? Yung inyong Sports Fest o yung Friendship Games ng DOH, kasakalahok po ang Region 1, Region 2, Region 3, Region hanggang 4 at CAR. Ayan. Yan po yung mga hospitals na sakop ng DOH na nagkakaroon po sila ng Friendship Games. Ayan, sana maiuwi ng Region 1 Medical Center ang tropeo. Ayan, sa larangan ng sports. Siyempre, nandyan si Don Ramon Bautista Sr. Magandang umaga at nakaantabay palagi yan. Nasa ano yan Nasa tabi ni Director Mejia. No, wala rin problema. Gano'n si Katula pangibagaan nyo. No, wala rin concern si Katula. Tampulan at lawan to'y pulaing. Lalo lahat iraramay niya asingger tayo. Iraramay kimakaroon na tulong dya. At tampol mo. Inya asingger tayo at tampol damat Itdan na umano. tutulungan. Thank you po. Maraming salamat po. At good morning din kay Mayor Carl Christian Biga ng Mapandan. Sa oras na ito, siyempre, nag-iikot na yan sa mga barangays. At siyempre, bago mag-ikot yan, ipupunta pa sa kanyan, simbahan yan. Masa Monday sa practice tutan. Then, kasanayan na magsimba muna. Tapos sa atin mamaya ng flag raising ceremony. Kasama ang mga lahat ng kawanin ng lokal na pamahalaan ng Mapandan. So good morning po sa inyo. Nabanggit natin yung Mapandan kasi isa sa mga programang isinusulong ni Mayor Carl Christian Biga yung kalinisan. Kalinisan sa bayan ng Mapandan, Pangasinan.
na ang hangarin nito ay magkaroon ng malinis at ligtas na komunidad. Ayan, Ang kalinisan ay kumakatawan sa kaling at inisyatiba para malinis ang bayan. Magkaroon ng pagpupulong ang DENR at ang kasama dyan ang Penro. Penro. Oo, DENR, Penro, at siyempre ang si Mayor Carl mismo nang mapanda nung nakaraang linggo upang inspeksyonin ang garbage site at dyan sa may barangay Baluling. Sa Pandaan. Yun ba yung inilabas ng tangang bulager? Ha? Hindi ako abantayan eh. Na hindi mo na inaalam kung existing ang naturang MRF o hindi na? Matagal nang pinapasara ng lokal na pamahalaan ng MRF. Nagkaroon na ng clearing operation ng February. Ito lang, February 2026. Nakipag-ugnayan pa rin ang mga DNR, EMB at ang Penro kay Mayor Biga upang tuluyan ng ipasara, resolbahan ng naturang problema. Actually, ang naturang lugar ay matagal nang isinara. Matapos nakitaan ng mga illegal na pagtatapon ng basura noong October pa, last year. Naglagay ng tarpaulin ang lokal na pamahalaan sa mismong site na bawal magtapon ng basura. Anong ginawa? May mga nagtanggal ng tarpaulin at patuloy na nagtapon. Hindi lang yan, isinara at nilagyan ng harang para hindi na makapagtapon ng basura. Pero yun nga, kahit na bawal, meron ng mga tarpaulin tinanggal pa rin nila at ito nakita ng bulager na tangang bulager at nagpost sa kanyang account. Hindi niya alam na yun pala matagal nang isinara. Matagal nang sinara. Matagal sinara. Kaya ngayon ang nangyayari tuluyan ng nililinis uli. Ang MRF at talagang ingkapo-kapo da. Dapat ang barangay official sa barangay Baluling, bantayan nila kung sino ang yung nagpapasok ng basura sa kailang lugar dahil sila ang may sila yung immediate responder sa barangay, di ba? Batay sa Republic Act 7160, ang Local Government Code ay command responsibility ng punong barangay na pangalagaan ng kanyang nasasakupan. Tama. Maaaring sampahan ng kasong administratibo ang punong barangay dahil sa kapabayaan sa kanyang barangay. Di ba? Ang local government na unit ng Mapandan sa pamumuno ni Mayor Carl Christian Vega ay nagpapatupad ng mga patakaran at programa na naglalayong protektahan ang kalikasan at siguraduhin ang pagpapanatili ng mga likas na yaman. Kaya nga mahigpit na pinapatupad ang tamang pagbabakod ng yung basura na yan. Kaya yung nakitahan ng mga ibang violation. So isinarayan noong October. Ngayon, ang dapat diyan sana yung mga barangay magkaroon ng sariling MRF. Yung mga nabubulok hindi nabubulok doon na isegregate. Pagtuturo sa komunidad tungkol sa pangangalaga ng kalikasan. Nandiyan na ang huwag pagtapunan yung kung saan-saan. Correct. Siyempre, dapat kasi ang local government ng Mapandan inadapt nila yung climate climate change so yun po pangunahing programa ng LGU na talagang pangalagaan nila yung kalikasan. Kaya't sana ang mga barangay officials naman dyan, lalong-lalo na doon sa barangay Baluling, dapat na makipag-cooperate din sa local government unit para sa mas malinis na barangay. Kaya't sana yung tangang bulager dapat na tignan niya muna yung mga
issue kung yan ba ay ipinasara na noon, at anong nangyari. Di ba yun ang mga dapat na tignan sana. O kaya, Oo. sinong may kasalanan yan? Oo. Di ba? Dapat dyan yung command responsibility bilang barangay kapitan na may nanunang tuti mandudutak at barangay ito. Oo. Sa tulad ba noon? Kaya ritong ba noon, hakotin, aksyonan. Correct. Oo. O kaya ang ginawa ng barangay kapitan, pumunta sa bayan, sa mismong Maki-coordinate sa mayor's office. Correct. Dahil hindi naman agad-agad malalaman ng munisipyo na may ganyan, liblib yung lugar eh. Oo, sa Diba? dami ng nasikaso rin ng chief Unang-una, sino bang nagtatapon doon? Taga-ibang barangay ba? Oo. Ay di taga-baluling lang din. Correct. Diba? Oo. Yun ang dyan, dapat na ginawa ng barangay official, lalo na yung punong barangay. Oo. Ang imbestigahan ni Kapitan dyan, kung sino-sino yung nagtatapon. Oo. Alangan naman na arami araw-rawin maong kinakasunod lugar at ditad baluling at ulanidtan. Lante. Diba? Pakiramdaman nyo, Kapitan. Oo. Nang yun, sa para natin mambabantak ditan. At least na-actionan na. Actually nung bago lumabas pala yung na yan, na-actionan na ng local government unit, pinasara na yan, lagyan ng tarpaulin, pero tinanggal yung tarpaulin, sinira yung Yung bakod sinira. sinira Winasak Oo. yung tarpaulin. Kasi ang gusto siguro ng mga nagtatapon dyan, dugyutin yung nasabing lugar na dapat malinis. Kaya sana naman ang barangay official maki-cooperate naman, tignan nila kung ano pong nangyayari sa kailang komunidad, sa kailang barangay na nasasakupan, para sa ganun ay mapanatili ang kaayusan at kalinisan sa kanilang barangay. Hindi lang yung ibinoto kayo, binigyan kayo ng mandato ng mga tao para maglingkod, pero hindi nyo naman ginagawa ang inyong responsibility sa inyong nasasakupang barangay. Huwag naman kayong tao tulog-tulog sa pansita na Kapitan. Alas 6:45 ng umaga. Good morning kay Mayra Meriti Lapid, ganoon din kay Majo Nakurda, si Paing Palos, magandang umaga sa inyo. At si Maribek Rivera Balaso, magandang umaga. Si Rosela Busales, ayan, magandang umaga po sa inyo. Sila po yung nanonood sa kanilang mga cellphone dito sa ating himpilan. Ronald Maningding, ginagawang tambakan ng mga basura ang MRF kahit isinara, sabi niya. Okay. Marites Binabista, wag nang putulin ng wag nang patulan, sabi niya. Wag nang patulan ang naglabas ng maling impormasyon sa social media. Nakakasira lang ng araw, sabi niya. Huwag kang magalit. Yan. Kudos kuno sa may gasolinaan ditan Mapandan. Diyan Barangay Torres. 55 hanggang 58 pesos. Hindi sila nagtaas. Ayan. Flying B. Sinabi Flying B. Ay, parang yung Petron. Parang Petron. Yung Petron, hindi rin sila nagtaas. Pero yung Centrum, grabe. Mamaya, talakayin natin mamaya yan. Okay. Larne Medina, dapat may kanya-kanyang MRF ang barangay para doon ihiwalay ang mga nabubulok at hindi nabubulok. Required yan sa Republic Act 9003, sabi niya. Tama naman. Yung ugaling nabubulok. Iba yun. Iba yun. Isigreet mo yun. Itapon yun. Mabini. Parang si Apolario Mabini ito. Mabini Puntilya. Kung walang MRF ang barangay, sampahan ng kaso sa paglabag ng batas, sabi niya. Kung wala silang wala silang lote. Diba? Hindi, may mga konsiderasyon naman. Grace Luna,
meron kami MRF dito sa Buboy, Pagsanhan, Laguna. Ay, malayo naman. Alangan na po, yung basura na, lalagay pa sa Laguna. Sige. Kaya't, yun nga, yung kung dyan, MRF sa Mapandan, tuluyan na talagang linisan ng local government units. Wala nang dapat magtapon dyan sa naturang MRF na yan. Leopold Abilia, good morning sir, sabi niya. Dyan sa may bayan ng Kalasyaw, Kapaborito Erol, tuloy-tuloy din ang serbisyong binibigay ng lokal na pamalaan sa pamuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Na kamakailan meron yung ginawa na bleachers sa school, sa elementary schools. Sa nagpapatibay ng ugnayan ng Barangay Kisban at at ng eskwelahan, ng paaralan. Yan ang patuloy na kapag may pagkakaisa ang lokal na pamalaan at ang sektor ng edukasyon, masisiguro na ang bawat bata ay may komportabling lugar para matuto at magdiwang ng kailang yung tagumpay. Ang pangunahing layunin ng mga bleachers sa eskwelahan ay magbigay ng ligtas, organisado at komportableng mga upuan para sa mga estudyante, mga guro, mga magulang, bisita tuwing may mga programa o mga pagtitipon. Yun. Nagsisilbing silungan ng mga estudyante, guro at mga magulang sa panahon ng tag-ulan o tag-araw, yung ginawang bleacher dyan sa eskwelahan. Ayan. Yung magiging yung kunyari sa sports field. Meron silang panloob na gym, mapapanood ng mga maayos ng mga kaganapan na nakarelax yung mga bisita. Ayan, Kaya gatherings, di ba? Yung bleachers kasi dati, yung mga covered gym, covered court, walang mga bleachers yan. Pag may mga manonood, panandalian, pag may basketball, kunyari, doon sa loob ng school, o mga nakatayo yung mga nanonood. Saka kung may yung bleacher, siyempre, doon ang silungan ng mga mag-aaral, mga guro, kung sakaling tag-ulan, di ba? May protection sila, kumbaga. Kaya't napakaganda po yung programa na yan, dahil yan po ay tumutugon sa pangangailangan ng mga mag-aaral, mga guro at saka mga magulang. Ayan. Kaya't dyan sa Kalasyaw, isa yan sa mga programa rin ng lokal na pamalaan sa pamuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning po sa inyo dyan. Sa Kalasyaw po. Ayan, At ramdam na ramdam po ang pagmamahal ng LGU. Ng LGU sa pamumuno po ni Mayor Patrick Agustin Karamat. Siya po yung mayor na pupunta sa mga barangay, naghahanap ng problema. At may bigyan ng solusyon. Ayan. Kaya napakaswerte po yung mga taga Kalasyaw dahil meron silang mga ganyan na namumuno na ang talagang inaasikaso yung kapakanan ng taong bayan. Ayan, kaya't dyan sa Kalasyaw ay may pagkakaisa yung mga opisyalis dyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Michael Maria dos Sugano ba? Magandang umaga. Si Merna Bustamante nag-sign ng number 1. Number 1 daw. Si Lani Mandapat, congrats si Mayor Patrick, sabi niya. Myla Reid, siguro pulang-pula ang kanyang suot ngayon. Kasi? Reid. Good job, Mayor Patrick Karamat, sabi niya. Si Nora Visperas, pumalakpak. Si Connie Ramos, Palaganas, sign number 1.
Parang mananala ako dyan sa number 1. Si Christian Navarro, heart ang sa niya. Si Gilly Manuel Remedios, super. Si Aaron na Ordonez, nagsign ng heart. Ibig sabihin, nandyan ang pagmamahal. Elmer Installer, at ako na ito bundag. Nag-i-install na Ayan, kung siguro CCTV o kaya ano. Magandang umaga sa inyo. Magandang umaga din kay kay J. Bre Reyes. Alam ko na ito. Kung saan ito. Diyan sa may, alam mo yung kantin dyan sa may Ambunaw. Magandang umaga po sa inyo dyan sa kantin dyan sa may Ambunaw. Wala yung mga pangalan. Tiksyo nga dito. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Calasiao. noon tanira i-text you. Ayan, si Joel Flaminiano, Elsa Cudal, si Rabin Rinzo at Santino Morante. Magandang umaga. Merlita Abilia, ayan, magandang umaga. Si Akarna Pangasinan. At ganoon din kay Remelin Ira. Ayan, magandang umaga sa inyo. Ayan, mamaya sa aming pagbabalik, talakayan natin yung pagtaas ng gasolina. Dahil apektado po tayo diyan sa may nangyayari sa Middle East. Apektado tayo sa mga pagtaas ng gasolina. Siyempre, domino effect yan. Tataas din yung mga bilihin. Kaya't grabe ang nangyayari rin ngayon. Kapaborito Errol. May babala ang Department of Energy sa mga may-ari ng gasoline station. May babala sila. Babala. Asawa ni Si Babalo. hanggang babala. Ang abangan natin yung masasampulan ni babala. Yung action. Sus. Okay, tatalakayan natin yan makalipas lang po ng ilang paalala. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya sa number 1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's J-Max Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, J-Max Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. J-Max Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. J-Max Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. J-Max Resort Hotel. Red Horse Beer Inuman Whistle. Walang OTP sa pag-overthink. Relax lang. Tama! Red Horse
Horse Beer. Sarap, sulit. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Bawat patak, masarap. Suabe, kaya sulit ang inuman. Kasangga mo sa relax sarap. Red Horse Beer. Drink responsibly. Popular sa balita! Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. Nung ginawa miya duga sa trabaho, tan talagan na yaet malet, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say, tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ang radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad bunuan binlo, Paborito. bunuan buking, Paborito. bunuan gese, Paborito. kalmay, Paborito. karae, Paborito. tanjad karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Popular sa balita, popular sa musika. Pangasinan Golfwaves Network Corporation. Sa Pangasinan, we are the #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Paboritong ang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep, ating mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito natin lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. #1 pop music station. Paborito. Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan ka po sa Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa #1 pop music station. DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Alas 7 in punto. Ako pa rin po nakikinig at nanonood sa Facebook Live sa ating palatuntunan, Maabig Kabuasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito, Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Mac Terulengcor, Team Magti Pangasinan, Dennis Muharis. At nandyan din sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ni Madam Charis, Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Lunes, Petsa 9 sa buwan ng Marso 2026. Kung meron kayong mga gustong iparating na mga balita, mga impormasyon, mga issues, mga reklamo, sumbong, mga reaksyon, pwede kayong mag-text o tumawag sa smart number 0939-100-9931 at saka globe number 0927-974-2784. At sa inyong mga cellphone, Aha. wag kayo po ay nasa Facebook. Live po tayo, DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Ayan. Unauthorized oil price increase. Bawal! Oh, Panan? Ito ang sinabi ng Department of Energy na bawal ang anumang hindi autorisadong pagtaas ng presyo ng langis. Oh, nung nagtaas, may nagawa ba? Oh, kaya nga eh. Oh, Nung nagtaas, may nagawa ba kayo? oh wala. Ay, ang unauthorized na sinasabi nyo, nung nagtaas ba yung mga gasolinahan sa buong Pilipinas? Anong nagawa nyo? Wala. Wala. Nga. Nga. Oh. Diba? Kakalaga. Oh. Ang mga ibang gasoline stations nagtaas ng krudo. Oo. Mula noong nakaraang linggo, tapos sasabihin ng DOE Oh. na unauthorized price increase, bawal. Oh. Bawal? Bawal? Daw?
Pagbawal, di na pagbawalan nyo sana. Kaya sinabi ni Energy Secretary Sharon Garin noong March 7, 2026, walang inaasahang pagtaas ng presyo. Ito yung nagtaas ng presyo mula noong March 7 ba? Biyernes. Biyernes na March 9. March 9, oo. Ngayon. Ano ba siya ngayon? Hindi, tama. March 7, nagtaas na. Nagtaas. Hanggang ngayon, yung presyo. Hindi, ganito. Kasi yung Biyernes, anong petsa ba yung Biyernes? 7. Ano? 7 ba? 6. Nung 6. Kasi, 6 biglang nagtaasan. Kaya nga. 6 yan nung 6. 6. Ang announcement na bawal, 7. 7. Tama. Kasi Kasi na-monitor nila, nagtaasan na. Aba, ako naman, mayroon akong personal experience. Ano? Diyan sa may sentrum. Nung ako ay nagpagasolina ng Biyernes ng tanghali, 60. 60. Tapos pumunta kami somewhere diyan sa may diyan sa nagpasyal-pasyal. Aba, nung magpapagasolina na ako uli, ay, kita mo nga 68 lang. Wala pang Dalawang oras. 2 oras. After 2 hours. Tumaas na. Tumaas na ng 8 pesos. So, nagkaroon ng adjustment. Oo, kasi unleaded. Kaya nga time. Oo, tapos 68 na after 2 hours. Oo. Grabe. Yan nga, ituloy natin. Nagbigay nga ng babala si Secretary Garin. Oo. Na mahigpit na pinagbabawal ang Yung hoarding. hoarding yung Kasi pagtatago. malabo kasi kinay. O pagtatago ng petroleum product at profiteering. Sobrang pagpapataw ng presyo o biglaang pagtaas. Actually, bukas yata magtataas na naman. Magtataas sila bukas. Kasi ang regulation kasi sa the regulation law ay Monday ang announcement. Tandaan niya yan Monday ang announcement. Tuesday 6 a.m. ang implementation. Ayan. Okay, bukas. Wala namang batas yan. Pero yung napag-usapan. Napag-usapan ng DOA at ngayon, sa mga pag nagtaas ang mga kumpanya ng langis, walang magagawa ang gobyerno. Wala. Kasi ang basehan daw nila dyan yung world market. Tama ba? World market. World market. Ngayon, ang question po dito, yung itinaas nilang presyo ay mga stock nila yan. Correct. Old stock. Mga old stock, mga naka-imbak. Nung biglang nagtaas, di tiba-tiba sila ngayon. Kaya nga Diba? So, nauna na yung kanilang pagtataas. Ngayon, ito. Bukas po. Bukas, effective March 10. Sa gasolina, 11 hanggang 13 per litro ang taas. Grabe. Paano na yung itinaas nila ngayon nung una, nung Biyernes? Di nagtaas sila ng magkano? From 60 to 68 pesos. 8 pesos, Plus itong 11 to 30 na naman. Di magkano na? Almost 20 pesos na. 20 pesos per liter. Ang sabi nila hanggang 10 piso lang. Ngayon, mabot na ng Sa diesel, 22 hanggang 24 per liter. Kerosene, 33 hanggang 36 pesos per liter. Grabe, Bukas yan, Bukas yan. Nakatakda yan. March 10. Ngayon, bago natin ituloy ang natin, merong kani-kanina lang, may announcement ang Malacanang. Anong sabi? Ngayong araw, ay formal na magre-request si Pangulong Marcos sa Congress para mag-grant ng emergency power para mabawasan yung fuel excise tax. Ayan. So, pag nabawasan yung excise tax sa mga kumpanya, mababawasan ang presyo. So, As soon as possible daw ito. Yun ang solusyon. Yun ang pwedeng magawa ng gobyerno. Yun ang magawa. Kasi bilyon-bilyon din palang nasisingil ng gobyerno sa mga kumpanya. Correct. Taon-taon. Ang dapat dyan na sana, isuspend muna sana yan yung Excise tax. excise tax ng oil. Hindi, pag isususpend, wala namang kikitain ng Gobyerno. Yun ang problema. Yun lang. Kailangang ibaba. Yung singil ng gobyerno o yung excise tax. So, magkano yung binabayaran sa excise tax
dyan sa gasolina. Iba-iba kasi ang iba-ibang kumpanya diyan. Oh. Iba-iba rin ang bayad. Oho. Ngayon, pag sinabi mong kung magkano ay bilyon Ang mawawala. ang nasisingil at bilyon din ang mawawala pag sinabing tanggalin. Oo nga yun ang kung dyan. So, dapat balansin yan. Balansin ng gobyerno na hindi naman malulugi yung mga company na mga langis na yan at saka hindi naman malulugi ang gobyerno. So, babawasan yung excise tax sa crude oil. Ngayon, isa pa na sinasabi ng pamalaan, dapat na ipamigay na yung ayuda. Ayuda. Ito pala ang bansa ay kumikita ng 330 billion pesos hanggang 410 billion pesos taon-taon mula sa Taon-taon. mga oil taxes. Ayan. Yan, magkakasama So, na yung ano yan. malaki. So, malaki. So, pag tinanggal yan, problema rin ng gobyerno. Kaya dapat bawasan. Bawasan. Ang sabi ng DOE, kung maaaring tumaas yung diesel ng hanggang 19 pesos lang, ang gasolina hanggang 9 pesos lang pala. Ang gasolina at kerosene 31. So, nagtaas sila ng Biyernes ng 8 pesos. Magtataas ulit sila bukas ng magkano? Ng 11 pesos sa 11. gasolina. So, 9 plus 11. 20. 20. 20, eksakto. 20 pesos. Kada litro yan. So, asan na yung 9 na piso? Nawala. Oo. Ang kuwan kasi problema na ito siyempre dahil doon sa sitwasyon sa Middle East, kaya nagkakaroon ng big time hike sa mga gasolina at pag nagtaas ang presyo ng gasolina, domino effect yan. Magtataas din yung mga presyo ng gulay. Yung ano nga pala, yung LPG. Hindi natin pinapangunahan, pero pag tumaas ang gasolina sa nagitan correct. Diba yung LPG? Hindi natin pinapangunahan, pero baka. Kasi ito nga yung sinasabi nating domino effect. Kaya Pati nga yung pambili ng sinulid na pandayat sa ate brief ya abotaw. Untagay. yung isa lang hindi tumataas. Isa lang. Hanggang doon lang. Isa na lang ang bumababa. Yun lang. Yung zipper. Ayan ang konyon. So, yun na May mga sa iba dito naman sa mga LGU, yung mga ibang chief executive pinababantayan yung mga gasolinahan sa mga pulis. Maganda yan. Sa mga pulis. Kasi ang sabi naman ng Department of Energy, dapat ang dito magbabantay yung mga law enforcers. Kung may mga reklamo, idulog sa mga law enforcers sa PNP, yung kailang reklamo, pero reklamo. Naalala mo yung sinabi ko kanina na Biyernes bigla silang nagtaas ng yung katulad dyan sa may banggitin na natin kasi Petron hindi nagtaas. Yung sa Mapandan, yung Flying B dinumog din, hindi rin nagtaas. So dito sa Petron, yung kanilang presyo same pa rin. 58 yung unleaded, 59 yung XCS. Pero sa Centrum, taas. Yung 60 pesos nila, biglang sa may unleaded, yung 60 pesos nila, biglang nag-68 nung Biyernes. Pero nakakapagtaka, kahapon, nag-65. Tapos ngayon, 64.70. Yung Centrum. Yung unleaded to, unleaded. Siguro nabasa na nila yung kwan. Hindi, nagtaas pa rin sila ng 4 na piso 60 pesos lang yan 58 nga sa Petron. Mas mahal sila sa Petron. Kaya nga yung kumpanya ng Petron talagang tested na yan napakalaking kumpanya. Hindi natin kine-question din yung Centrum. Ang tanong dito kasi syempre usaping ito usaping consumer at saka yung mga pampublikong sasakyan. So, at least nagbaba sila 64.70. Kaya nga. Magtataas uli bukas ng umaga. 11 pesos.
Oh, so, So 64 plus 11, ay, grabe. ilan na yan? 55? Ay, 65? Ano? 75. 75? Oh, 75. Oh, Wow. grabe ang sintrum. Ito yung hindi. May kariton ko di man, Oh. san sasaki ko lang ipapawil iraramay kin. Aha. Iraramay dalig. Ayan. Tas ikatuloy gamitan. Oh, kaya nga eh. Oh, ngayon, sinasabi nga ng Department of Energy kung may mga reklamo na siyempre idudulog sa mga law enforcement, sa PNP. Oh, kung ikaw na driver, magreklamo ka sa police, anong aksyon? Apo, sulat, blatter. Ngayon lang. Salamat. Oh, ganoon lang. Oh, sinong kuha ngayon? Mas papaboran yung driver o kaya yung may-ari ng gasolina? 'Di ba? Oh. 'Yun ang kuha diyan eh. Oh. Kung sana ang ginawa nila ganito eh. Nag-meeting ang DOA, nandiyan ang DTI, nandiyan ang may-ari ng mga oil company, nandiyan ang presence ng korte sana. Kung may mga reklamo, idudulog sa PNP at ang PNP ipopurward niya ngayon yung reklamo sa DTI at ang DTI ang magdadala na sa korte. Sana itong mga oil company meron silang malaking pananagutan diyan. Korte na mismo ang diyan. Mag-i-issue ng yung pagkakansela ng permit ng mga oil company na yan. Walang jurisdiction ng PNP na magtanggal ng permit. Kung walang court order. Sana yun ang ginawa nila eh. Hindi natin. Pero ito ang sabi naman ng ito nga yung may announcement itong si Mayor Belen Fernandez eh. Warning. Babawian ng permit ang mga gasolinahang mga abuso sa presyo ng langis. Sino? Sabi ni Mayor Belen. Sino Babawian ng permit ang mga gasolinahang mga abuso. Ano ba yung ginawa nila nung Biyernes? Hindi ba pang-aabuso yun? Kaya nga. Bakit? Anong nagawa ng local government? So, anong ginawa ni Mayor? Wala. Binawi niya ba yung permit? Hindi. Nagbibigay ako 12 hours ago imposed to yan sa atay Mayor Belen T. Fernandez. Ya page, Facebook page. Verified. Kasi merong check. Verified ya kanto. Verified. Verified. Nagbibigay ako ng malinaw na babala. Asawa ni? Babala! Sa mga sa mga gasolinahan. Sa dagupan, ang mahuhuling mag-hoard ng supply, mag-overprice, o mananamantala sa sitwasyon ay maaari kayong bawian ng business permit. Napakasarap na pakinggan. Business permit. Pero anong Biyernes aksyon? sila nagtaas. Lunes na ngayon. Ano ang aksyon? Yan nga eh. Sa may babala. Asawa ni Babalo. Sa ilalim ng section 455 Ayan. ng Local Government Code, tungkulin ko bilang alkalde na ipatupad ang mga batas at ordinansa sa lungsod. Anong ginawa mo ng Biyernes? Pangasiwaan ang mga negosyo sa pamamagitan ng permits at licensing at tiyakin ang kaayusan at kapakanan ng publiko. Kung walang sagabal, hindi, Ngayon, ang tanong ko, kung ang, hindi, may kasunod. sige, magkasunod. Kung ang isang gasolinahan ay mag-hoard ng fuel o magtaas ng presyo ng abusado sa panahon ng krisis o lumabag sa mga kondisyon sa kanilang permit sa mga ordinansa ng lungsod, may kapangyarihan akong kumilos laban dito. Kilos! Kabilang ang pagbawi ng permit. Biyernes, nagtaas sila. Lunes na. Wala pa nagawa. Singata si Rumi Diaz. Babala.
Di dapat dulpe. Pakiusap sa mga may-ari ng gasolinahan, maging patas po tayo sa ating mga kababayan. Alam nating mabigat ang epekto ng pagtaas ng langis sa pang-araw-araw na buhay ng mga tao. Sana sa panahong ito, piliin nating tumulong, hindi ang manamantala. Hindi tayo papayag sa abusadong presyo. Napakaganda! Palakpakan! Ayan. Anong aksyon? Lunes na po. Ah. Lunes na po. Yan ang dapat na Meron na pong matatawag niyo pang-abuso yung nagtaas sila ng higit sa 5 piso. Na wala pang takdang araw ng pagtataas. Ngayon, siguro nakarating na rin sa opisina ni Mayor Belen T. Fernandez ang pagtataas ng presyo ng langis Ito ang ng Sintrom. So, dapat na magkaroon sila ng investigasyon. Hindi lang sentrum. Marami tayong iba't ibang gasoline station dito. May iba't iba. Ba't ba? So, sabay-sabay yan nagtaas. Except Petron. Except Petron. Except Petron, Yan. So, dapat na investigahan natin. Ngayon, yung mga existing ngayong araw na presyo, Mayor Belen, tataas pa bukas. Paano nyo ngayon ma-identify na sila ay nanamantala? Ayan, ang problema. Kasi sasabihin nila bukas, hindi. Sumunod lang kami sa price hike na 11 to 14 pesos. Magkano na yun? Yung 11 to 13 sa gasolina. Sa diesel 22 hanggang 24. Dapat tingnan nila yung records. Nagtaas na sila nga nitong weekend. Weekend. Tapos magtataas ulit bukas. Ngayon, Mayor, paano nyo ma-justify? Paano nyo masasabing babawian ng permit yung mga abuso? Ang sasabihin ng mga gasolinahan, Martes ngayon. At kami ay nagtaas ayon sa nakatakda. Kaya nga, ang dapat na... Paano na yung mga nauna? Dapat na investigahan nila kung magkano talaga yung nasa records ng gasoline station na yan na itinaas ng gasolina noong Marso 6 hanggang ngayon. Tignan nila. Hanggang announcement lang, hanggang Facebook lang. Dapat aksyon. Dapat aksyon. Kung yung bagyo, na-aksyonan ninyo kung may mga natumba, na-aksyonan ninyo Hindi, walang mabagal. Kung walang sagabal. Asan na? Baka naman isingit niyo pa yun sa gasolina. Baka naman isisi niyo pa sa mga... Kaya, yan. Sabi niyo sagabal yan, So, sabi niya, base doon sa ilalim ng local government code, malinlinawtan. ay may kapangyarihan. Ito, para eksakto. Sa ilalim ng section 455 ng local government code, tungkulin ng alkalde na ipatupad ang mga batas at ordinansa sa kanyang nasasakupan. Ayan. Okay, very good. Maganda po yan. Maganda po yan. Paano naman itong pagtaas na sinasabi niyong babawian nyo ng permit? Yung mga abuso. Dapat ngayon nyo gawin yan. Kasi bukas magtataas na naman. So, yung mga nauna nang nagtaas, mababaliwala yung sinasabi nyong babawian nyo ng permit. Kasi bukas, talagang araw ng pagtaas. Ano yan, Mayor? Papugi points. Ano pogi? Ano magiging pogi ang babae? Hindi pogi ang babae. Hindi. Papugi points. Hindi. Hindi ba? Sa Facebook. Ganun ba yun? Basahin nyo yung mga comment. Na ano ba ito? Mga mahigit 500. Anong sabi dyan sa mga comment? tayo namin, kinawa. Hindi, yung mga iba lang yung mga sinasabi. Anong mga sinasabi nila? Negative, sinasabi positive? nila. Yung kailang comment. Si Jongski Austria Lambino. At sa ating post ng Mayor Belen T. Fernandez, walay check to may verified. Correct. Mayor Belen, dito sa Karanglaan, Amigo Station, sobrang taas ng gasolina. Paki-actionan po. Kuhanan,
Jeric Tonyo, Mayor Belen Fernandez, Mayor, puntahan nyo mga sentrum, gasolinahan, at iba pa, nagtaas na sila kahit wala pang Martes. Nitan, wala yung magandang aliliwat sa magkulabasan. Ito si Web Bravo, Mayor, pa-inspection po mga gasoline station kung totoo o hindi. Nawala na silang supply. Walang supply. Isa pa ito. Hoarding. Ang papasok yan sa may hoarding. Ang Hoarding na, sasabihin nila, ubos. Pero pagdating ng Martes, meron na. Wala naman nag-deliver magdamag. Tama ito. Abangan ang inyong paikot nyo rin, Mayor. Dapat yung mga kunyo dyan, mga yung mga sanggunang panglungsod, dapat umikot na kayo at tatingnan ninyo Itong si Lloyd Ordanza. Lloyd Ordanza sa post ni Mayor Belen Fernandez uli. Centrum, pinaka mabilis magtaas ng presyo. Lunes, last week, 53. Martes, ito, 55. Sabado, 68. Para yung kantang Lunes! Magtaas ang Yung presyo! Centrum, magbasa na lang siguro sa comment ng page ni Mayor. Hindi sa amin galing ito. Wala pong masamang tinapay dito yung mga gasolinahan. Sinasabi lamang po namin yung nadadaanan namin ng mga presyo. Kaya kung sinong may-ari ng Sintrom, yung magkapatid ang may-ari ng Sintrom, magbasa kayo, ha? At yung mga opisyal ng Dagupan, mag-ikot kayo, ha? Diba? Tama. Mag-ikot sila. Para okay na, puro Sintrum mo si Baba Gadararaya. Doon sa may Sintrom ninyo ang isyo. Doon sa may Mayor Belen T. Fernandez verified. Sintroin ninyo ang isyo. Sentrum? Nagkailaya. Tama. Baka nga naman kasi nagbaba naman na sila. 64. Daw? Sakit pa rin. Okay. Sige. Good morning nga pala. Si Manager Joey Baby nanonood. Saan siya ngayon? Saan ka man naroroon? Naririto kami. Good morning. Amads Igyo ng San Miguel Calasiao, magandang umaga. Oy, Karin. Vice Mayor Maminta. Hey! Good morning. Saan ka man naroroon? Naririto kami. Sige. Good morning. Si Helen Navarias. Walang busy. Makakabantay la. Hindi, Vice Mayor, Vice Mayor. Si Vice Mayor Edgar Maminta. Busy, B-U-S-Y. Ay! Kaila. Linawin mo. Okay. Diyan sa may Cosinok Diners. Diyan sa may Malanay, Santa Barbara, magandang umaga. Masarap yung kailang pinapaitan sa Kabulalo dyan. Ganon din sa 888 Infinity Construction Supply. Diyan sa may Malanay, Santa Barbara, magandang umaga. JML Auto Care. Si Jonar. Si Sir Jonar. Jonar Lapore, good morning, sir. Ayan, magandang umaga po sa inyo. Okay, pwede pa tayong mag-exercise, engineer. Take it away. Magandang umaga kay Mayor Patrick Agustin Karamat ng Calasiao. Si Vice Mayor Kevin Roy Macanlalay, good morning. Councilor Kyle Arthur Bautista Gaspar. Si Councilor Elias Villanueva. Councilor Jose Lorisco. Si Councilor Manny Datwin, good morning. Councilor Mike Sison. Si Councilor Jopi Loresco, good morning. Si Liga President Jose M. Pares Jr. Si MDR Ed Villacorta. Si former Councilor Gerald Official. Si former Liga President Carlito Dion. Longhair. Joel. Engineer Art Gaspar ng Barangay Ambutel. Si Madam Mamit, ang si Boss Carlo
Ganon din na si Sergio Esteves at Madam Jubet Apiado Esteves. Arturo Eustaquio, LGU Calasiao. O yung mga kapitan ng Calasiao na nasa Palawan. Ha? Nasa Palawan sila ngayon. Magandang umaga sa inyo. Uy, nagkaroon ng medical mission dyan sa may barangay Makabito na naman, ha? Magkabotsokin datan. Nandun si Mayor Patrick Agustin Karamat daw, at saka si Councilor Kyle Arthur Valdez Gaspar, nung Sabado daw, ha? Hindi tayo na-imbitahan para makubar natin, pero nakarating sa akin, sinabi ni si BSW Anita Rulusta. Magandang umaga po sa inyo, Madam Anita Rulusta. Ayan, dyan sa barangay Makabito. Si Suntumi Kagawad Alvin Debira de Guzman. Magandang umaga. Magandang umaga din kay Sir Jeffrel dyan sa Mapandana, LGU. At ganoon din si Dr. Felix Domicilio. Si Boss Darwin, magandang umaga. Madam Sheila Pinuliar at Councilor Freddy Pinuliar. Ganoon din sa lahat ng mga staff dyan sa Mayor's Office ng Mapandan. Magandang umaga po sa inyo. Si Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera ng Mangaldan at Councilor Chineros Flores ng Mangaldan. Magandang umaga. Merlita Villa, ayan, magandang umaga. Michael Mariado Sugano, magandang umaga. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan, kaya kayo po pansamantalang namamaalam na sa Himpapawid. Magbabalik bukas ang inyo pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Magtaroon lingkor at yung magtipangasinan Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control si Engineer Nixon Dakal. Ang tabayanan ng susunod na palatuntunan ni kapaborito Arjo Menes sa programang Liknaay Baloy. Dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito! Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasari balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na pang